Yaman tayo kakapsat karagiti CYF and karagiti CYFD. Yung CYF pala kanong kinignada. Pagyamanan tayo man, kakapsat tayo mo aswal, kakapsat sa mga tuloy ng ipapahay, iya kalituna, iya panagtayo tayo. Nalipatan kakapsat, iya man iya syukta tayo, may raman iya padaman niya. Maalan ito man di special offering para hindi di Santa Monica Mission Church. Kasi di Santa Monica, dito ibawag niya. Yung church tayo diyan na nagiging membro na iya bantay. At narigan na bumabang pa di Santa Monica. So naging patakdam dan iti church tayo diyan. At madama pa lang di construction di iglesia. Kaya pagpatulong na karigiti. Kamunan na iti pastry niya, babaeng nagtutuloy nga panakai patakda, iglesia kay Santa Monica, ingatong. So maalam ito, kapsat niya special offering para kadang-kadang. Well, kapsat, tibiyat na po tayo ng Jesus. Yeah. Tapos mabasa tayo iti Ebanghelyo. Ayaw nga mangititay isuna kalagiti sa lugsud. Agpaay iti inaldaw-aldaw ng panagbiag tayo. Basanti o ano lagiti sa lugsud na. Lagiti ka sa lugsud ka usat kahit napaka-practical. Kaya mabalik ka mausap iti inaldaw-aldaw ng panagbiag. Iso ka ita ka Domingo ka usap kahit padasat tayo man nga denggan nangamay. Manatay niya. Timaysa nga sa lugsud ni Jesus. Nga nakadirekta na ito kada tayo amin. Kahit amon tayo, nagiti pakaipayan na, tas agbibiyag kinagpampamati tayo. Di sa lunsod, tas itsaw na po tayo ng Jesus, kahit tayo, siya sino kanina? Siya sino kanina? Nagiti kakapsat ko. Kitayan tayo man kakapsat, anagan tayo man kakapsat, di konteksto iti panawin ng po tayo Jesus. Tapos mas maawatan tayo manalay kinaunag. Dahil nga sa lunsod na putay na sus. Base ang Ebanghelyo ni San Lucas kakapsat. Kita tayo man, ang tayo niya, putay na sus na hirang iti Bethlehem. Ngayon timbangkan niya, iti Nazaret. Basit na lang dito yung bagyo kakapsat. Hindi panawan na na putay ni sus. Ti Nazaret, at daralang populasyon na 150. 150. Naging kita tayo ko, baka nagtatol pa, hindi may isang subdivision o pastor. Kaya kaagwan ka naging dagdagan di Nazaret, kaya nagkakabagyan. Daging di Nazaret, sana tayo, wala naging tataw nga tayo di Nazaret, kaya may isa na basit nga sikta, naging di Hulyo, nga mamati na, kakapsan niya, nga isulat di pagtaudan, paggakwan, tinaikari na Mesyas. Kung dagdag napaka-conservatibo na kapagsak. As much as possible, saan ka na kaya makihirapan, ipaspasama, iti komunidad, unitag lawlaw daw. Basit na mo tayo kapagsak niya, iti panagbiyak na po tayo Jesus, kalagiti mo, unang natawin na, dito ilaga. Ngam mo tayo, nga hindi na ibalod, ni Juan Bautista, ni Juan Pamunyag, kan kakimuwag ni Jesus, kaya tinuwagawag na, di ministeryo na. Wala na Marcos, talpasan di pa nakaibago ni Juan, napak ni Jesus, ni Jay Galilea. Ikas kasabanan, hindi na yung pagkalaman na nagkapoy di Diyos. Dibdingin tiyagaw, kinunana, ang babawi kayo, kalagin paspasin nyo, kahit mamati kayo, hindi na yung pagkalaman. Nung basahin tayo kakapsan, ipakasalitaan pa na puntay ng Jesus. Nagsaong iso na hindi sinagoga. Nakibor. Dahil itang tao, hindi kinunan na adaman niya, di spirito ti ako, pinili na nga mga kasabay, hindi na yung pagkadamang kalagiti na panglaw, imbaon na ang mga walagawag, hindi pa nakawaya-waya, lagiti balog, hindi pa nakakita, lagiti punsag, hindi pa nakaruan, lagiti mapagpunigan, kaya mga ipagkamo, nalimtingan, pinsyempo, kapanang supot ti ako, kalagiti itang tao na. At tuloy na ng kasabat pa ng unto ni Diyos itinasyon na Israel.
saan kakabsat na kastoy, ti kayat nga manghag, dagiti papanguluwen, iti sinagoga. Isu nga nakawada. Inwada ni Jesus, iti sinagoga, at patayin ka man. Babaan, iti panangbatuda, ngayon parang kasanda nga narabin. Dito yung pimano na putay ng Jesus, kahit saan yung nagsubsubli, iti Nazaret. Pinanawan natin pamilya na napanagpaing, iti asilang iti Capernaum. Diyay amyanan nga paset, ti baybay, ti Galilea. Dito yung nakabsat na nabagpaliwan, ti sitwasyon. Ti sinamoga dito yung lugar, kahit mas open ka ka naging sursuro ni Jesus. Una ni Marcos nga nasdaw, naging dingdingan, gapun iwagas, ti parangisuro na. Kahit dito yung nanadaan, ti pasurog. Nagkitantay, ti pasurog na kung saan, dito yung kadingdag ni Pedro, ni Andrew, ni James, ni John, ni Matthew, kinagitinan doon pa. Kahit kamurunan na pa, kahit nangagas, isunang karagiti masakit. Gusto mo na ganun, kitang tao mo kasi sa nagkalapala, tapulang, danggan na naging isusunod na, kaya naging tinatubang at agparas. Imagine ninyo kakabsat, no, dati concert, kasi mabuy-buya yun niya, nga naggalun may kitang tao. No, at dati artista, nga kasi tumarong dali kitang tao. Kasi yung madlaan nga po tayo ni Jesus, doon mo na ng parawin. Nga may tinaksin, iti kinapupagpapulaw ng kakabsat, kit imanuwag na iti mangkon kontra kimpanan. Dagiti sursuro na, kahit sa bali mo na lang, yung dilinda ka, dagiti sursuro yung tinita ka panawan. Noong anagan tayo ng sa bali isuda, kung natin yung tanga panawan, natatako mga panawan. Pero sa bali na yung tinatawag, kung natin. Saan isuda ng agfit, kung natin itinubog tayo. Kung natin tanga panawan, kung natin nagduma. As na alien ka samay, kung nada. So ako nada, hindi panawan na agbantit, saan tayo na ito yung tao, kung nada. Kahit nakita na saan yung sunang maramdaman. Kahit kasi pagpanutin na gini ang tao kakabsat, na napansamutin, ito ulo na, hindi kinapapulaw na. Tauray na itigagayan, kinadalan na, nagkastuyan, hindi mapampanunod na. So, mati naramit na kakabsat, pinaayabat na pamilya na, hindi na sa tatlong pasap ng Jesus. Mabalin nga itinemping magunda way kapsat ket natayen ti amana. Mabalin nga dikiti kakapsat nga babae ket adamanten asawa da. So nga mabalin nga ni Maria ti kakadwan na ket dagiti lalaki nga kakapsat na. Hindi simpangpad na jay nasaratan na ni Jesus nga magisursuro iti may sa kabalay. Napnumanen kadagiti tattao ngay maigdingeg. Ni Maria, kinagiti kakabsat na Jesus, kahit saan da ng makastrad niya. Iso nga ipabagada, paibagada lang, kada ti inana, kinagiti kakabsat na itirwan, nga bululay tingpana. Ngami dinanggag na Jesus, dahil ko na, siya sino kaditi na? Siya sino kaditi, nagiti kakabsat ko. Kahit kinita na, nagiti tatao, sana man ang kinanang, kitawin nyo, at tuy tinang, kinagiti kakabsat mo. Talagang iti agahamit, iti pagayagan ni Diyos, isunan iti kakabsat mo, kinina. Wow! Kaya siguro nag iti ang tutubo kayo. Heavy! Kaya siguro niya. Ang bigat! Kaya siguro niya. Kasi di ba ni may isang tao niya. Nung kumatanda ka pa noon, kasi di ba ni may isang anak, iti inanak, iti kakabsat mo, kaya wow! Na siguro na ito, tutubo. Pimano na siguro. Ikaw kasi tinarapid na Maria, kaya kakabsat ni Jesus. Pimano na kakabsat, itinanggag na ito'y, kaya nagsublidan, iti Nazaret. Siya sino kaliti na? Siya sino kaliti iti kakabsat ko? Kasi ang kakabsat ko pa ng aksintat na yung itinay ito. Amoy mo na siya sino kinayo, kinamoy mo na kinikakabsat nyo. Yan. Noon natin tayo kung nagmali na ito yung galinggan. Yan. Nakarulaw na yung natin, it is ours. Nung panunodon tayo na ito yung kakabsat,
Ni kami Jesus, kaya na nga isina. Di pamilya na, iti bali na. Panunutin tayo kami, kaya na kami kapundin, yung relasyon na iti pamilya na. Ni Paul Tillich, kakabsat. May isang natiro dyan. Itilipro ng anyong di. Kahit ipakawat na nga ni Jesus, saan na ngayon baga? Saan na ngayon baga, kakastoy? Saan na ngayon baga, kakastoy? Nga nagitila dahi jarwa, kaguturay kanya, kag saan ko nga inakit, saan ko nga kakabsat. Saan na ngayon baga, kakastoy, kakabsat, kasi ko na inikol tilit. In other words, kung na tayo, he didn't deny the relationship he had with his biological family. Pinaramid na lang ito, kapsat. Kaya in-expand na di pamilya na, kaya ninayunan na ito'y, babaeng kalagitid duma. He pointed to a spiritual rather than a physical kinship as the basis for the life in the kingdom of God. Ni San Pablo, kakabsat, sinupuntaran naman lahat na ito'y ngayon sa Jesus. Babae, isulat ng karagiti Romano na nagpungan ng anak ni Diyos. Nagiti idalan, Espiritu ni Diyos. Di implikasyon na ito'y kakabsat. Kada tayo. Implikasyon na ito'y kada tayo kakabsat. Nuanak na tayo ni Diyos. Amin tayo. Datayo ka kakabsat. So makakanayin yung kung natin yung bro, sis, brother, sister, kapsa, kung natin yung panunutan tayo dito kapsa. Saan lang nga kapuna ito may isang tradisyon iti iglesia. Nga bro, yan sis, kung kapsa, iti awag iti maysa, ngam gapo iti panang bibig nga datayo ng anak ni Diyos. Dito yung pinagtawag na iti saan lang na tradisyon? Dito yung iglesia. The Spirit of God unites us as family in a bond of love, able to withstand and storm the life and last throughout all eternity. Dahil yung panagkakabsat tayo kakabsat, kahit tumprakin na nagitiamin na magsila ka na tayo itimaysa. Tumprakin na kakabsat, ipanagbabagitan, ititawan mo inuilan. Kinasyon na nagtaon na, lalaki man, wano babae ka. Siya sino ka man, anyaman, di kasasaan mo itibiyang. Ramaramang na kakabsat, tiuli siya sino nga tao, iti salino man ng komunidad. Niya po tayo Jesus. Saan na nga pinutin ti relasyon na iti pamilyana? Ngam iningkat na di ay ilimit ti otoridad ti pamilyana iti biyag na. Kaya tinturong na ito iti inana. Kaya kung nabiyag pa ni Joseph, nga man ang kalakwada, iti pananginalawag ng kakabsat, iti boundaries, iti panagbalin nga naganap. Ganun sa naghigat kaligyan na niya, uray man kas may sa na anak, kas may sa na naganap. Kamanipon, iti kinaubig mo natin niya. Nasusunod tayo, na-respeta rin, di ama, inatay yun. May sabi na ito, adda mo natin, isang puno biling. Yung adda pag dumaan ka sa iti panagdayaw, iti makin ina. Iti panangitay, kalakwada, iti aminin ng otorital, iti biyag, kas iti anak, kas anak. Dito iti kaya kay pakaawat ni Jesus. Parental authority must always be subordinate to the authority of God. Kagunan naman natin yung kalagitinatanganan. Di ba sa kabanag yung usap, na nanduma, parental wisdom is prone to error and parental love is often tempered by the need to control. Kaya kagunan na kung usap, kas anak datayo, dagiti naganak na datayo.
Dan tayo ay anak betlaeng ti Diyos. Kas lumagdakal di pa nagrelasyon tayo iti Diyos. Birungan tayo ti pagayatan ti Diyos kadagit ibiyag tayo. Babaen iti parangidalan ti nasantuan ng Espiritu. Nga umulay pa isang tayo nga masurot laduma ti kayat dagiti naganak kada tayo. Ano nga nagdalan tayo ng namin ti gusto mo na tayo. Nagdumakulan ti anak tayo mo na tayo. Adan iyay anay nga panunod. Saan tayo nga malabdan? Dagiti at yaman nga kaya kinpanangilalan iti Diyos kanapada. Kat daytoy iti kapsat iti ipakita ng putay ni Jesus iti daytoy nga kanito. Listening to God muna tayo. Kat saan nga kaya nga saan nga dungag iti naganak iti kadagiti kakapsat. Saan nga nalang ang maramid nila ito muna tayo. Ulay pa na tayo, lagi tinaganak ka na tayo, nagtuma. Nagkadalag tayo, tipanunod tayo, lagi tibilbilid na. Kung ang tayo na nagtuma, bumangon na siguro. No, saan tayo ang pinaggan, lagi tibilbilid na. Ngayon, hindi pa nagdadasan tayo, titulubong. Basta tutuloy tayo, masaragan mo na tayo, lagi tipakayatan ti Diyos. Ang tuloy tayo magaling-galing, tipakayatan ti Diyos, at paranginalan ka na tayo. Kaya kas nagbibiyag tayo kakapsat. Kalayon nga masakap tayo. Dahil hindi kakapsat tayo. Saan lain nga po na tayo tuunan iti pamilya. Ngayon nulikan, iti panagbiyak tayo, iti nagawa-daw. Tada tayo, nagiti anak iti Diyos, nagkakapsat tayo, itinagan iti Diyos. Amen.